Hey Google, turn on my lights. Okay, turning on 4 lights. Hey Google, what's my agenda for today? There are 4 entries today. Here are the first 3. The first one is an all-day event called AUB Van. The next is an all-day event called Real Flooring Check Deposit. The third is an all-day event called Montalban Rural Bank. Hi, this is Marty Hernandez, and welcome to my room tour. So this video is still related to real estate since part pa rin siya ng bahay. And it's my room which is powered by Google, which means na may parts ng room na pwede mo makontrol through voice commands through my Google Home mini speaker. And actually sobrang useful niya lalo na kapag meron kang gout like me na at a very young age pwede kang magka-gout dahil sa very high uric acid. Kasi pwede mo makontrol yung mga lights mo, pwede mo mautusan yung phone mo to reply and all. So, very useful yung Google Home Mini speaker. And of course, pwede mo siyang gamitin as a speaker. And you can actually also use your Google Home Mini speaker to open your TV, to play Netflix videos, YouTube videos. So, if you're interested for a Google Home Mini speaker, I can post the link below so you can purchase it. So, tingnan natin yung room ko which has 4 parts. Meron tayong parts here for my shelf. So, meron din akong workstation. And meron akong cabinet. And meron akong other part here. So let's go see my room. So this is the first part of my room which is my working station. So before dito ako nag-edit ng videos ko pero now lumipat ako mag-edit ng videos sa iPad mini ko since portable siya and pwede ka mag-edit anywhere kahit saan pumunta using the LumaFusion app. So if you're interested about that, you can comment down below and ask questions about it. So this is where I work. Yung mga trabaho na iniiwan ko sometimes, syempre hindi natin maiwasan na kailangan magtrabaho pa rin sa bahay. And dito ako nagko-code. Pero recently hindi ako nakapag-code dahil ang daming ginagawa. Pero this is where I code. So my laptop is the 2018 MacBook Pro 15-inch. So meron siyang touch bar and 16 gigs of RAM, 512 storage. And it's very useful kasi I was thinking of learning how to code for iOS which uses the Xcode. Pero since sobrang busy ko nga, hindi pa ako nakapag-start. So in-invest ko siya para at least in the future, I can start learning to code for Xcode. I have a triple screen here. So, the first one yung sa laptop and meron na akong dalawang screen. This one is a wide screen monitor na binili ko sa Lazada. And I'll try to put a link below kung malalagay ko if you're interested this one. And this one is a 15-inch monitor din by Samsung. So, tatlo yung monitor ko para mas madali maging productive. So dito, sa widescreen ko yung lahat ng productivity apps ko. So kunwari nagko-code ako or meron akong Word document na kailangan gawin or may spreadsheet. Yan, sa right side ko, dito yung Facebook ko, YouTube para kung may mga nag-i-inquire na replyan ko kagad. And sa left side, yung monitor ng Samsung, andito yung mga Finder apps ko, yung file system, and Spotify. So, syempre, pag nag-work ka, kailangan mo makinig ng music para maging mas So, this is my bed. So, this is a queen-size bed. And, ang gusto ko dito is malapit na ako sa TV and pwede ka humiga ng ganito or ganito. Minsan pag bored ka, ganyan. So this is my TV. Ito ay 50-inch TV from Samsung. So maganda dito is malapit siya sa bed. Kaya pag nanonood kami ng movie or Netflix or YouTube, sobrang lapit niya, parang cinema na. And maganda rin kasi yung view sa likod which is made from lahat ay So kung nakapatay naman ng TV, maganda naman yung view sa likod kasi malalaki yung windows ko.
which are combinations of sliding windows and stationary windows. So let's check out the views from my windows. So ito yung view ng window ko. Mga puno. Buksan natin. Mga puno, mga dahon, and mga aso. Sobrang ingay. Ito yung mga aso ngayon. Ingay-ingay. Yung sobrang hirap mag-video ng YouTube kasi sobrang ingay na aso. Ayan. So, yun nga, malaki yung mga windows ko. And yung mga windows ko, pwede mong drawingan. Pero binura ng mga pamangkin ko yung mga... Actually, nagsusulat ako ng idea sa windows. Pero yun nga, binura ng mga pamangkin ko. Kasi kung ano na lang dinodrawing nila. So, dinesign kasi talaga yan para magsulat ako sa window. So, punta naman tayo sa second na pinaka-favorite kong part ng room, which is yung shelf na dito. Dahil dito rin ako nag-charge and nag-edit ng videos sa tabi niya. Kasi yun nga, nandito yung mga chargers. So yun nga, before kasi nag-edit ako sa MacBook Pro ko, but now nag-edit na lang ako sa iPad mini. Kasi portable siya, so pag meron ako free time sa labas, kapag lumalabas, kunwari may meeting, tapos wala pa yung client, nakakapag-edit ako and using my time to be productive. Mas mabilis siya and rendering time and yung playback mas mabilis compared sa Adobe Premiere Pro kasi hindi siya optimized for MacBooks or for macOS. So tingnan natin layer by layer yung shelf. So dito ako umuupo or humihiga kapag nag-edit using my iPad mini. So this is my iPad mini. So meron akong pencil para mas madali mag-edit. And sa pinakababa, meron akong container na kung ano-anong laman. So, very random yan. And ito ay hair dryer ni Roxanne. Then, sa second layer, andito yung mga things ko about technology. So, per layer, may something about representation about me. So since tech enthusiast ako, andito yung mga products na ginagamit ko. So, meron akong AirPods, iPad mini, pencil. And yung phone ko is Google Pixel 3 XL. And yung kay Roxanne, so binilan ko siya ng Pixel 2 XL since favorite ko talaga gumamit ng Google Pixels. And binilan ko din siya ng AirPods since favorite ko din yung AirPods. Kaya, so tuwan-tuwa siya kasi sobrang useful talaga ng AirPods. So, yung isang phone ko, yung iPhone XR, hindi ko na nalagay dyan. So, nandito siya sa baba. So, the next one, nag-represent about productivity. So, about business. So, meron akong books dito about Think and Grow Rich by Napoleon Hill. So, ito na panood ko from Dan Lok. So, famous YouTuber siya about inspirational speeches and about businesses. So, nalaman ko sa kanya to. And also How to Win Friends and Influence People by Dale Carnegie. Hindi ko mabasa yung ano niya. Hindi ko alam pronunciation basta yan yung pangalan niya. Then The Great Game of Business by Jack Stock. So ito mga business books. So it presents yung passion ko for earning more and more every day. So thinking about more passive incomes. So, the next shelf is about yung mga pagiging geek ko. So, since I'm a fan of Star Wars, ito nabili ko sa US. So, yung nag-Disneyland kami. So, actually, coin bank to, pero hindi ko nilalagyan. And ito ay mug. Na binili ko rin sa US. Hindi ko rin ginagamit kasi gusto ko siyang maging design. Then, ito mouse ni Iron Man. Favorite Avenger ko kasi si Iron Man. Then, sa taas, mga books na hindi related sa business. So, meron ditong book about genetic engineering kasi nag-aral ako sa UP ng genetic engineering pero hindi ko tinapos
kasi kailangan ako ng family ko sa business namin. Then, mga Godfather, Paulo Coelho. Favorite ko si Paulo Coelho na author. Then, sa taas, mayroong plant for design. And meron light bulb dito. So, smart light din siya. So, yung drawers ko, yung cabinets ko, again, kulay gray. Kasi favorite ko gray. So, very minimalistic tignan. So, tingnan natin tong right part. So, dito yung mga shoes ko and ni Roxanne. So, hati-hati kami. So, sa pinakataas kay Roxanne, mga sandals niya. Dito yung mga casual shoes ko. And dito, another pair of shoes. Mga running shoes and casual shoes. Actually, casual shoes. So, dito pang running shoes ko actually. Tapat-tapat doon. Then, kay Roxanne na yan. So, ito, sandals na bigay ni Mama. Tawag ka dito Air Jesus. Kasi parang sinusuot nung time ni Jesus. Dito kay Roxanne, shoes niya. And dito mga basketball shoes. So, meron ako dito Nike Zoom, red. And Kobe Venom something, nakalimutan ko na yung pangalan sa likod. Fan ako ni Kobe pero favorite player ko si Dwayne Wade. Dito naman yung damit namin ni Roxanne. So hati din kami dito. So sa right part kay Roxanne, sa left sa akin. And pero baliktad sa madaming mga pambahay, sa left kay Roxanne, sa right part sa akin. Medyo weird. O nga, dapat pagpalitin pala. Anyway, yung sa akin, naka-organize dito yung mga monochromatic na colors kasi favorite ko yung gray. And dito mga may colors, yung mga blue, green, white, yellow, blue. Anyway, so dito mga merong colors na damit. Dito wala mga colors pala. So yan, dito may colors din pero separated by colors pa rin siya. So monochromatic sa right, then mga may kulay sa left. So konti na lang damit dyan kasi magpapalaba pa kami. Then sa baba, dito halo-halong gamit eh. So dito meron ako mga boxes for my gadgets dito. Then sa right side, ito may mga naligaw na panglaba. Then dito may mga documents ako na for work. And then dito sa left side na cabinet ko, actually cabinet namin ni Roxanne, sa pinakataas andito yung mga plastics and mga paper bags na hindi namin tinatapon kasi pwede pa magamit. And dito sa lower shelf, mga pang dogs and watches. So hindi ko na kasi alam saan na lang yung watches ko, so dito na lang sa dogs para madaling kunin. Ganyan. So sa dogs, meron akong shampoo. Ito pang tanggal ng balahibo. Yan. Pang tanggal ng balahibo. Then again, shampoo. Mga toothbrush ng dogs. Lalagyan ng treats. Then mga costumes nila. Diba? Cute, diba? Pang costumes ni Snacko and Piatos. And mga leashes nila. Dito naman, mga pang bathroom. So, ito yung ginagamit ko everyday. So, may shampoo, deodorant, and soap. Then, dito, medyo left part kay Roxanne ulit. And, meron kaming, ito, share kami dito sa, ang tawag dito? Nalimutan ko na, moisturizer. And, ito ginagamit ko for my hair. Then dito kay Roxanne, hindi ko alam anong meron dyan. So ayoko nang galawin eh. Then itong candle na natanggal ko. Nandito yung mga briefs and medyas ko. Ayoko nang pakita kasi medyo weird pakita yung brief ko. Then dito kay Roxanne, joke lang, ayoko rin pakita. Then dito mga other things na di ko tinatapon. So meron ako ditong coins, coin banks. Actually madami.
puno na lahat yan eh. Ayoko lang, di ko pa tinatanggal. So ito yung favorite ko dati sa Android. So since mobile developer ako, natutuwa ako pag meron mga something about Android or iOS. Meron akong sofa. So dyan ako minsan umuupo. Well, actually medyo hindi ko siya ginagamit parate kasi parati akong nasa bed. Pero kung may mga bisita, pwede siya umupo dyan. And favorite ko tong pillow na to. Kasi kamukhanis na ako, boy. Then sa left side, meron akong electric fan dito na ang dumi. Then meron akong electric drums here na regalo sa akin ni Papa for my last birthday. Ang dumi din kasi ang hirap linisin ya. Parang araw-araw kailangan mo linisin dahil sa aso. Balahibo ng aso. Then dito, may dalawang hampers. So separated by dark and light clothes. Then sa taas, ito medyo magulo. Pero meron akong lalagyan ng coins dito. Ito galing sa kasal ni Liza and ni Joji. So hi Liza and Joji, shout out. So ito meron akong air purifier. So ang ginagamit ko dyan is peppermint, pantanggal ng migraine. So meron akong mga pictures namin ni Roxanne. Yan. And then meron kaming intercom. Since medyo malaki yung bahay namin, hindi kami masyadong medyo mahirap mag-utos o mag-usap kung may kailangan tanong. Nag-intercom na lang kami. Then minsan nalagay yung wallet ko dyan. And meron akong lamp dito. So ito ano din, Philip Hue lamp din. So smart light din siya, sorry. Smart light din siya. So nakakontrol mo din ng Google Home. And ito, ginagamit ko to pag may rayuma ako. Yan. Actually kay Papa yan, pero ginagamit ko parate. Kasi parate rin akong may rayuma. So that's it for my room tour. So if you like this video, please like the video, subscribe, and click on the notification bell to get notified. So if you want to make me a video about something, just comment down below. If you like the setup, comment down below. So if you also want to learn more about the Google Home Mini and how to control your home or your lights through Google, also comment down below. So this is Marty Hernandez, and I'll see you in the next video.